So hello everyone. So nandito kami ngayon sa Torres Farm. So ayan. Dito to sa Naik. Naik Cavite. Ayan. So kasama ko yung mga pinsan kong magaganda. Ayan. Dalawa. So mag picture muna kami. So ito rin. Ng mga model house dito. Happy Torres Farm and Resorts. Hindi nakakalagay dun.